Kandusanan sa usa ka babayi nga si Madam Chuna nga taga Colorado dapit sa Minteryo, Habonga, Agusan del Norte na adunay sugilanon sa kinabuhi kabahin kini sa iyang mga silingan. O karon mga kandusanan, ani ang iyang sulat mga kandusanan nga gisulat pa og yelupad mga kandusanan, no? So mga kandusanan, akong basahon ang iyang sugilanon sa iyang kinabuhi nga gisulat niya diri sa yelupad. Maayong buntag, Ate Laika Bern. Ako si Madam Chuna. Nagpadala kog sulat kabahin sa akong mga silingan nga adunay batasan nga dili masabtan. Ang akong pangutana, Ate Laika Bern, unsay ilhanan sa tinuod nga silingan ug unsay silingan nga dili tinuod? Naglibog gyud taon ko, Ate Laika Bern. Kay mutalikod ko, ako ra may bantayan. Halos tanan nakong lihok. Gusto lagi nako nga makabalok ko kung unsay ilhanan sa mga silingan nga adunay maayong batasan. Unta hatagan ninyo kini og pagtagad ning akong sugilanon sa akong kinabuhi kabahin sa akong mga silingan, and more power sa inyong istasyon na wala pa taon marehistro. O karon mga kandusanan, busy kayo si kandusanang Attorney Valentina mga kandusanan, ang tigpanambag balibag mo ni si Attorney Valentina mga kandusanan. Attorney, unsa imo ikatambag kang Madam Chuna nga aduna siya sugilanon sa iyang kinabuhi, no? Gipadala gyud niya diri sa istasyon nga wala pa may rehistro diri sa kandusanan. Kay tungod bugat-bugat gyud siguro ni iyang kanang problema, no? Unta hatagan nimo kini og pagtagad, Attorney Valentina. Yes, good morning to all. Thank you for watching Kandusanan. Kining suliran sa atong silingan, no, sa nagpadala sa atong sulat nga bahin sa mga silingan nga dili na masabtan og unsa ang mga batasan daw maoy gi padala diri sa atong tulumanon sa Kandusanan. Si Madam Chuna. Madam Chona, ang timailhan sa imong silingan kung kini maayo o dili maayo, anaara sa imong kaugalingon. Kay ikaw mismo makatan-aw man ka, makahibalo ka kung kinsa ang matarong og maayo nga silingan dinha sa inyong dapit. Bahin sa akong ikatambag kanimo no, Chona, ang silingan nagapamatuod kini nga aduna kamoy pagtinabangay sa inyong isig kasilingan, correct, Jonah. So ang akong itambag kanimo, Jonah, aron imong mahibaluan ang maayo o dili maayo nga silingan, ikaw mismo sa imong kaugalingon maoy maghatag og maayong pamaagi kay kini aron ila kining tularan nga ay kini akong silingan maayo. So ang ilang pamatasan mausab kini gumikan sa imo sa imong pamatasan nga imong ipakita sa ila. Kasi ang ating mga kapitbahay dito, Chuna, ay hindi natin malalaman kung ano talaga ang kanilang mga ugali. So ikaw mismo sa iyong sarili, ikaw mismo ang maggawa ng bagay na ikakatuwa ng mga kapitbahay mo. Ikakatuwa at ikasasaya ng mga kapitbahay mo. Kasi kung hindi ka gagawa ng paraan upang ikaw ay gumawa ng mga mabuti sa mga kapitbahay mo, hindi mo malalaman ang mga kapitbahay mo kung sila ba ay mabait at sila ba ay hindi mabait. Kaya ikaw mismo sa sarili mo ang gagawa ng paraan. Yun na, one thing you can do to your neighbors ay lagi mo silang papasayahin, lagi mo silang pagbigyan ng atensyon upang lalo silang mapalapit sa iyo, lalong malaman mo ang kanilang mga kaloob-looban kung sila'y mabubuti. Dahil pag ikay gumawa ng kabutihan sa iyong kapwa o sa inyong kapitbahay, doon mo lang malalaman kung ang mga kapitbahay mo ay mababait. Diyan ka handang tumulong sa kanila kung ano man yung kanilang mga pangangailangan sa
kanilang tahanan. Kaya wag mong pababayaan ang iyong mga kapitbahay kasi minsan sa buhay natin, wala tayong ibang malalapitan minsan kundi ang ating kapitbahay. Lalo na kung mayroon tayong mga problemang, maliliit na problema. Ang isa po niya problema, kandusanang attorney Valentina. Ang iyang mga lihok, no? Kanunay ginabantayan sa iyang mga silingan. Isa niya na problema, mauning nakaingon siguro siya nga, mayaot gajud ang mga batasan sa iyang mga silingan. Alam mo, Jonah, sa isip mo lang yan, nasasabi mo na ang mga kapitbahay mo ay ikaw lang lagi ang tinitingnan, ang bawat galaw mo, ang bawat kilos mo ay napupunan nila. Pero nasa isip mo lang yan, kasi nga, sa sinabi ko na sa'yo, basta gumawa ka ng kabutihan sa iyong mga kapitbahay, hindi sila magdadalawang isip na magsasabi sa kanilang sarili na, ay mabuti pala itong kapitbahay ko. So, nagpapatunay lamang yan na ang kapitbahay mo ay hindi talaga sila hindi sila tumitingin kung ano ka, hindi kanila tinitingnan kung bakit ganyan siya, ganito. Kasi nasa isip mo lang yun. Kaya ang dapat mong gawin ay gumawa ka lang ng mabuti sa mga kapitbahay mo para lalo silang mapalapit sa'yo, lalo silang ganado sila na makipagkwentuhan sa'yo, makipagkapitbahay sa'yo. Yun lang ang dapat mong gawin. Lagi kang gumawa ng kabutihan sa kapwa at sa mga kapitbahay mo dahil yan ay nagpapatunay lamang na ikaw ay mabait. Yung mga haka-haka, yung mga naririnig mong mga kwento-kwento tungkol sa'yo na ikaw ay nandun na tayo, sinisiraan ka, nainggit sa'yo, nasa isip mo lang yan dahil di mo naman sila pinapansin. Pansinin mo sila, bigyan mo sila ng halaga sa iyong sarili na gumawa lagi ng kabutihan dahil ang paggawa ng kabutihan ay nagtataglayan ng pagsasama sa isang komunidad, lalong-lalo na sa kapitbahay mo. Ayan, salamat Attorney Valentina. Ayan, dagdag ko lang na advice sa'yo, Madam Chona. Hindi naman talaga natin maiiwasan na may mga tao talagang, mga kapitbahay natin na may iba't ibang pag-uugali. Oo. Nasa sayo yan, huwag mo nang isipin yung mga ugali nila. Basta tama nga si kandusanang Attorney Valentina na ipapakita mo sa kanila ang kabutihan para masabi nila na mabuti kang tao. Ayan mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel. Like a Burn, Ani Nohon. Thank you so much. For watching.